Yan po, dito na kami sa, sa barracks. Dito kami sa barracks. At ayun, first time kaabutan ng gabi dito sa barracks. Ito na. First time kaabutan ng gabi. Maya-maya uwi na rin ako. Kasi gabi na. Kilo. Ano lang mo? Isda to, isda. Ay, si Chinchin. Pinto-pintuan. Amo. Ang papauwi na ako. Time check 6:46. Yan. Gabi na. Ayan po, dito na ako sa Santo Domingo. Diretso. Uwian na. Oh, parang si Kuya Bung to ah. Yo, what's up? Uy! Ha? Galing ko pinunta. Sari? Ha? Hospital? Oh. Yan ni Iriga? Oh. Service nyo? Oo. Ayos ah. Di nalulubat? Di man. Oh. Balikan di man. Di man nalulubat, galikan. Kaming Mediatrix. Oh. Ayos ah. Ari ka galing sa Bato. Masait. Matandos. Sige, diretso. sasabihin ko nga nito. Luway-luway. Ang luway na. Mabot man ka na po kita. Ayos na. Ayos. Sige na. Magandang Ano? service. Sila ano? Madilim kasi. Sige daw. Sabi ko si Kuya Bung anak ko an. Oo. Sundan ko raw. Di pa makaluwas? Ha? Di pa makaluwas? Di pa. Oto. Oo. Maluman kayo lubos na pinaka-itinda. Oo. Makakakuha naman sila. Ang santungan ni baga ano? Oo, mungon. Bato. Dati na rin pinaya pa. Oo. Let's go. Sige, ingat. Pero mga dalagan. Sige raw. Kasi shortcut na ka. Sige. Salamat sa Kuya Bung. Service pala nila galing ano? Galing Iriga. Hospital. Sabi ko na nasa parang kilala ko yung driver na madilim. Hindi pa pala nakakalabas yung ano mama ni Ate Margie. Nandito na ako sa lugar nila Kuya Noli na malapit na pista dito. May mga nagtitinda na. Lapit na piyesta sa Petsa 1. May peryahan na. Dito na ako sa bahay. Ay nako. Pagod magmotor. Dahan. Walang bantay sa loob. Kumakain siguro. Yo. Yo. Ito na sa bahay. Time check 7:34. Umalis tayo doon ay 6:36 ata yun. 6:36. Isang oras din. At ayun, nabigla ako.
Nabigla ako kanina. Sabi ko na nga ba, kilala ko yung nagdadrive ng e-bike. Sabi nga, si Kuya Bong. Kaso, paano naman ako makakapunta yun dun sa Santo Domingo? Yun pala, ginagamit nila na nagdadalaw dun sa mama ni Ate Margie. Di ano, napakalaking tipid na. Di na mamamasahe sila. Kaso ang problema, di sila nakakapagtinda. Mga gulay-gulay. Nasi-service nila yung ano, kumbaga tipid na sa pamasahe. At balikan din naman daw nalulubat yung e-bike nila. Balikan. Na ano, nadaanan ko sila Ate Margie, Kuya Bong, dala yung e-bike. Dahil ko, nagduda ko, ano, kamukha lang siguro kako to. Mas nilapitan ko na. Yo! Napakaligang gulay. Hindi naman tinda. Santo Domingo. Galing sila ng ano, ospital. Yung kay mama ni Ate Margie. At hindi pa raw magaling yung mama ni Ate Margie. Si nanay. Nanay po. Oh, mama ni Ate Margie. Yun nay, pagaling ka po. At ano, laban lang Ate Margie. Gagaling din yan. Eh po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Yun. At sana magustuhan nyo yung gala-gala dun sa ano, dun sa Boulevard. At antay ako bukas o mamaya kung may chat si Kuya Noli, kasi tatanong ako kung may gagawin dun yung pathway. Sabi ni Kuya Noli sa akin ay ano, magantay lang ako sa mag-PPM naman siya sa akin kung may gawa. Tapos pupunta tayo doon. Yun, di naman natin inaasahan na nandun si Chinchin. Kaya sabi niya, naisipan. Kanina nag-ano si Chinchin na maglaro. Wala nang bula. Kumbaga, vlog-vlog daw, maglaro. At doon na lang sa ano, sa Boulevard. Ayun, pumunta kami kila Gwen. Dami laging ano, customer na Gwen doon. At saka, lalong daming taong tumatambay na. Kumbaga dinadayo na talaga yung Boulevard. At yun, nakita ko pa sa ano, nakita ko sa Facebook yung ano ni Gob na lalo daw na ano, kumbaga ang tawag nun? Ang tawag nun ma? Ano? Babae. Ha? Hindi, yung papagandahin pa. I-improve. Dadagdagan nga, mas i-improve daw yung Boulevard na yan. Kaya mas lalong dadayuhin yan. Yan. Pero pag may dumadali doon, At tsaka di, basta magano pa rin dyan para, tapos para may mga negosyo ata yun. Mga negosyo yung mga taga dyan. Siyempre, pabor din kay Lagwin. At nagkakaroon sila ng business yung mga tao dun. Di, okay. Kasi dinadayo nga, mga dinadayo. Tsaka maganda talaga yung view. Kasi yun nga, gilid ng ano, yung lake. Tapos tanaw pa yung bukid dito sa amin. Tapos yung Bulkang Mayon ay tanaw din. Lalo kung walang mga ulap-ulap. Sakit ang mata ko ay. At yun, pabor na pabor din dun sa bahay na ginawa namin. Kasi nakaharap doon. Kaya kung halimbawa bawal lang magpisto doon sa gilid ng kalsada, di ba baba na sila? Mas malapit pa rin sa kanila. Aanohan lang yung kubo. Oo. Ayun po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At gutom na ako, kakain muna ako dito. Ayun, papakain si Mrs. At ito na yung nilaban namin kanina. Ayan po, bye bye. Love you all.